Isang humstastic na hapon. Our humstastic tutees mula Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome sa inyong Itulay Online Tutorial Program na handog sa inyo ng Department of Education sa pangunguna ng Educational Technology Unit. Okay, this is our quarter 4, week 7, entitled The Effects of Applied Social Science Processes. Okay, so ako nga po pala, ang inyong humstastic tutor G, ang jijil na kayo'y paglingkuran at matuto sa araw na ito. Okay, ngayon ipapakilala ko sa inyo ang ating tutee of the week. Ayan, okay, siya ang tutee na nagpakita ng galing at pagiging active sa pagsagot ng mga activities at nakilahok sa lahat ng mga activities natin last week. Ayan, so ipapakilala ko sa inyo ang ating tutee of the week. Okay, siya si Georges Poek mula sa 11 HUMSS ng Maligaya National High School SDO Nueva Ecija. Hello sa iyo, Kayla Bote. Okay, hello Nicole Salazar. So, congratulations Georges Poek ng 11 HUMSS Maligaya National High School. Ang kanyang advisor ay si Ma'am Charo G. Morales. At ang kanyang principal ay si Ma'am Jesusa D. Bote. Okay, so again, hello sa ating lahat. Hello sa ating mga tutees na nakatutok ngayon. At gusto ko ring batiin ang aming butihing principal ni Ma'am na si Ma'am Susan at ang lahat ng aking mga co-teachers sa Maligaya National High School, pati ang aking mga dating co-teachers sa Aliaga National High School. Okay, now let's go to our module. Yan, so amin pong pinapasalamatan ang DepEd Regional Office Number 7, Division of Negros Oriental para sa module na gagamitin natin today. Okay, ayan. Let me read to you the objectives of our session. At the end of this session, the tutee should be able to analyze the effects of applied social sciences processes on individuals, groups, and society, evaluate the effects of certain programs or projects on knowledge, attitude, and behavior of individuals, groups, and society, and synthesize the learning from the course. Ayan. So, bago ang lahat, let us have first a pretest. Okay? So, alamin natin kung ano ang directions. Okay? Sabi dito, write a check mark if you agree, and an X mark if you disagree with the statement indicated below. Ayan. Yan ang ating pretest. Okay? Let's begin. Number one. Okay? Attitude and value change. Attitude and value change is not one of the effects of applied social sciences processes. Ayan. So, what is the answer in number one? Is it a check? Check or an X? Ayan. So, write your number. Write the number. Number one plus the answer. Plus your answer. Ayan. So, hello sa iyo, Jenna Praise. Jen Perlado. Jenna Praise Perlado ng 12 Gas, Maligaya National High School. Hello, Charles Joshua Liwanag. Hello din kay Nicole Salazar and kay JL Padilla. Ayan, hello sa inyo. Ayan. Ano na po ang sagot natin sa ating number one question? Ayan, ano nga ba ang sagot sa number one? Medyo napapaisip ang ating mga tutees. Hello din po sa mga nanonood sa ating YouTube live. Yes, live po tayo sa YouTube. Kailangan nyo lang pong i-click ang ating Itulay website at Itulay channel at makikita nyo po ang ating session doon. Ayan. So, meron na po tayong sagot. So, we have Jen Perlado. Ang kanyang sagot ay check. Ayan. Check daw, sabi ni Jen Perlado. Ayan. Meron na rin tayong sagot kay Tristan Hakamile. Hello sa inyo. Sa iyo. Good afternoon, Tristan. Ayan. Ang kanyang sagot ay check. Check din. Okay, alamin natin kung ano ang tamang sagot. Okay, ang tamang sagot, dear tutees, ay X. Ayan, okay lang yan. So, this is our pretest. So, alamin natin mamaya kung meron tayong natutunan sa ating lesson na ibibigay today. Okay? Now, let's move on to number two.
Through the applied social sciences, people have developed ways to understand oneself and the other people around. Ayan, yan ang ating question number two. Okay, through the applied social sciences, people have developed ways to understand oneself and the other people around. Ano nga ba ang tamang sagot dyan? Is it a check? Do you agree? Or is it an X? You disagree. Okay, ayan. So, alamin natin. Number two question. Dear Chuti, so hello sa iyo, Jamia Padilla. Hello din sa iyo, Analita pa. Hello, hello sa inyo. Ayan. Okay, ano nga ba ang sagot sa ating number two question? Okay, sumagot na si Tristan Hakamile. Ang kanyang sagot ay check. Ayan, check ang kanyang sagot. Hindi ko makita yung aking feed. Ayan, check ang kanyang sagot. Okay, sabi din ni Jen Perlado, X. Sabi naman ni JL Padilla, check. Ayan, alamin nga natin kung ano ang tamang sagot. Okay, ang tamang sagot, dear Chuties, ay check. Ayan, check. Ayan, nalilito ako dun sa pwesto ng kamay ko. Okay, check daw ang number two. So, alamin natin mamaya. So, merong mga nakakuha naman ng tamang sagot. Congratulations sa mga nakakuha ng tamang sagot. Okay, let's move on to number three. Okay, counseling allows us to understand one's personality, including various problems and issues that may affect an individual. Ayan, yan yung ating question number three. Ano nga ba ang sagot sa number three? Again, counseling allows us to understand one's personality, including various problems and issues that may affect an individual. Ayan, so may mga sumasagot pa rin sa ating number two question. Sige, sagot lang ng sagot, dear Chuties, no? Okay, sa number two, merong mga sumagot ng check, sumagot ng X. Ayan, okay, so hello sa'yo, Jen Ausa. Ayan, may sumagot na sa ating number 3. Si Tristan Hakamile. Ang kanyang sagot ay check. Ayan, check. No? Ayan, sumagot na rin si Jen Perlado ng check. Sumagot din si Jen Ausa. Ayan, marami na tayong mga sagot. So, ipakita na natin kung ano yung tamang sagot. Ang tamang sagot, dear Chuties, ay check. Ay, check. Check. Okay. Okay, check tayo. Okay, very good, Chuties. No? May mga nakakakuha na ng tamang sagot. Okay lang yan sa mga hindi nakakakuha ng tamang sagot, no? Dahil ito ay ating pag-aaralan today. Okay, number four na tayo. Bahala na habit always have a negative implication. Okay, isipin natin mabuti. Bahala na habit always has a negative implication. That is question number four. Okay, is it a check or an X? Ayan. Okay, hello, Ira Nadora Bantaculo mula sa 12 Gas. Hello sa iyo. Ayan. Okay, may sagot na ba tayo sa number 3 question? Okay, hello din sa iyo, Jen Ausa. Ayan, may sagot na tayo. So, si sabi ni Tristan Hakamile. Ayan, ang kanyang sagot ay letter X. Okay, letter X ang kanyang sagot. Okay. Sabi din ni JL Padilla, X. Ayan, tingnan natin kung tama nga ba ang kanilang mga sagot. Ayan, marami ng mga sagot na lumalabas. Okay, ang tamang sagot sa number 4, dear Chuties, ay bahala na habit always has a negative implication. Hindi daw. Hindi laging negative implication. Bakit kaya? Alamin natin mamaya. Okay, number 5 na tayo. Last question. Through media, people become more aware on the different issues faced by the country. Ayan, through media, people became more aware on the different issues faced by the country. Ano nga ba ang tamang sagot dito sa ating number 5 question? Ayan, binabati ko nga pala si Maria Angel Nadora at si Diane Castillo. Hello sa inyo! Okay, so mayroon na ba tayong sagot sa ating number 5? Ayan, mayroon pang mga sumasagot sa number 4. No? Okay lang yan. Sagot lang ng sagot, dear Chuties. Alam ko naman na hindi sabay ang ating time sa pag-present or pag-share ng live, no? Ayan, okay. So may mga sagot na tayo sa number 5. Sabi ni Tristan, ni Jen at ni Ira, ni Jen Perlado, ang mga sagot nila ay check. Check. Ayan. Okay, tingnan natin kung ano nga ba ang tamang sagot. Ang tamang sagot, dear Chuties, ay
Check. Ayan, very good sa inyo, Jen Perlada, Jen Tristan. Ayan, congratulations sa inyo, no? Woohoo! Sabi dito, no? Congratulations sa mga nakakuha ng sagot. At okay lang yan sa mga may mga nakuhang mali dahil pag-aaralan natin ito ngayong hapon. Ayan, ano nga ba ang topic natin? So, this is our part 2 of our lesson last session, no? Last meeting last Thursday, okay? Module 7, Effects of the Applied Social Science Processes. Ayan, so, papalawigin natin ang ating diniscuss last time. Ayan, so the first one, the first effect is the awareness and knowledge. Ayan, knowledge. So, umuurong yung aking bila. Ayan, sabi dito, social media is just like a half glass of water. It depends on us what we see. In other words, it's a matter of choice on how we use it. It has positive and negative effect. Ayan. So, meron tayong idea, no? Hello, Georges Powek. Ayan, dumating na ang ating Tutee of the Week. Hello, salamat sa iyong pagsama ulit sa ating session today. Hello, Georges Powek. Ayan. So, again, as I was saying, sa effects of the applied social science processes, the first one is awareness and knowledge, no? Lagi nating sinasabi, no? Pag may pinapakita sa atin na baso, ano yung sinasabi natin? What do you see? Is the cup full or half full or is it half empty? Ayan, may dala akong baso. Oh. Hindi nakikita pag nilagay ko dito. Meron siyang ano. Okay, pag sinabi natin ganyan, no? Diba? Sinasabi natin yan. So, pag daw sinabi mo, it is half empty, ikaw daw ay mas nag-i-incline sa negative na pag-iisip. At pag sinabi mo, it is half full, ikaw daw ay nag-i-incline sa positive effect. Ay, may tubig tayo na example, no? So, sinasabi natin dito, no? Parang sa communication, meron tayong mga naiisip, no? Sa social media, no? Sa social media tayo magpo-focus, no? Sinasabi dito na mas naiisip natin kung ano yung mga tama at mali at nagkakaroon tayo ng mga discernment. Naiisip natin kung ano yung dapat at ano yung hindi dapat, no? Nakakatulong yung telebisyon, yung radyo, yung newspaper o yung iba't ibang uri ng pahayagan at nagbibigay sila ng impormasyon sa atin, no? Tungkol sa mga iba't ibang issue na kinakaharap ng bansa, ganyan, yung mga problema ng bansa or ng even ng ibang bansa, no? Yan, so nagiging aware tayo at nagkakaroon tayo ng kaalaman, no? Sa pamamagitan ng social media, sa pamamagitan ng media, yung mga tao ay mas merong kamalayan, meron tayong idea at meron tayong kaalaman, no, sa mga katotohanan at kung ano yung nangyayari sa ating lipunan. Yun yung ating awareness and knowledge na sinasabi. Ayan. Okay, so let's see. We have the positive here. We have the positive and negative effects of awareness and knowledge. What are the positive effects? Ayan, sinasabi dito, you can communicate to your friends fast over the internet. Ayan, so madali tayo nakakasalamuha or nakakausap ang ating mga kaibigan, friends and family. Madali lang nating makausap over the internet. Ayan, and you can purchase products online. Alam ko, sanay na kayo dito, dear cuties, ano, merong mga mahilig sa Shopee dyan at sa Lazada. So, we can purchase products online faster and easier. So, it saves you time and syempre money din kasi mas mura minsan, no? And yung effort, yung pagpupunta sa mall or sa palengke ay nababawasan, no? Mas mabilis ang ating transactions. And last positive effect is you can search nearly anything online, no? I-Google mo kung meron kang kailangang malaman, sabi nga nila, no? Google is the key. Okay. Okay, and syempre, pag may positive, meron din tayong negative effects. So, sabi dito, makes people vulnerable to hackers, viruses, and identity thefts. No? Nangyayari yan sa ating Facebook, no? Sa social media, no? Yung may nag-hack ng account mo, yung mga ganyan. Nangyayari yan, lalo na kung hindi natin nababantayan ang ating mga accounts. And creates a generation barrier where different generations can rarely communicate, no? Alam natin lahat yan, no, na nagkakaroon na tayo ng mga communication barriers kung saan yung mga millennials, hindi na iba na yung kanilang pag-iisip or iba na yung kanilang way of
living sa mga naunang mga generations. Yun ang ating sinasabi dito sa awareness and knowledge. Ayan. Next, we have attitude and value change. Sabi dito, for number one, disaster risk reduction. People's perceptions of natural, spiritual, and social phenomena are socially constructed. And disaster risk reduction is not a completely individual effort as it can also be fostered by social networks. Ayan, ang sinasabi naman sa attitude and value change. Hello sa'yo, Rose Ann Boligen Miko and Kayseline Macareg Belano. Okay, so sabi dyan, so we are talking about the reducing the exposure to hazards, no, sa under the DRR, no, lessening the vulnerability of people and property, yung management, no, magkakaroon ng wise management of the environment of our land, and improving yung pag-i-improve natin sa mga early warnings of problems sa disasters, no. Disaster risk reduction na sinasabi natin, no. Yan yung under attitude and values change. Value change. Okay, and the next one, number two, is the climate change. No, sabi dito, the decisions we make about food can have a profound effect on the environment. Here are four simple ways you can make your diet more climate friendly. So, alamin natin kung ano ang mga ito. Ayan. Sabi dito, eat more meat-friendly meals. Buy organic and local whenever possible. Don't waste food. Grow your own. And get more info on how to eat for the climate and how eating less meat will reduce Earth's heat. Ayan, yung heat ng katawan natin ang pinag-uusapan. So, nagkakaroon tayo ng, ito yung nagiging isang issue na nababanggit natin ngayon at nakikita rin natin sa social media. Yung awareness on climate change, no? So, yung babawasan natin yung pagkain ng meat, no, at yung pagtatanim dapat natin ng mga puno, ng mga halaman is very important. Yan. So we have to, it has a very big effect on our attitude and value change. Now the third one, we have the bahala na habit. Ayan, okay, bahala na habit. Sabi dito, it's a habit of Filipinos to say it, especially when they don't have a choice left to gain that boost their ego to do something that you need. And most of the time, it is effective. Ayan, it is effective. Nakikita nyo ba yung ating image dito sa ating slide? Sabi dyan, no, bahala na si Batman. Ayan, lagi na lang daw si Batman. Sabi niya, bahala na si Batman. Lagi natin itong naririnig, ano? Tapos sabi naman ni Batman, palagi na lang ako ang bahala. No? Lagi niya daw sinasabi yan. No? Dahil totoo naman, no? Lagi natin sinasabi, bahala na nga. Ayan, pero hindi natin alam kung ano nga ba ang choice na ito. Meron ba tayong ginawang choice pag sinabi natin bahala na? Tingnan nga natin. Okay. So, meron positive and negative effect ang pagsasabi ng bahala na. Okay, bahala na habit. These are the positiveness of the bahala na habit. Ano nga ba? Highlighting one's courage to willingly face difficulty and possible failure. Kahit na alam mo nang nakakatakot itong gawin or hindi mo alam kung ano yung resulta nito, bahala na, itutuloy ko ito. Diba? Sinasabi natin yan. Next, unstructured situations where the person has to have a strong sense of pakiramdam as well. Ayan. So parang feeling mo, okay, kaya mo to, gagawin mo to, bahala na, basta mag-e-exam ako. Yan, no? Sinasabi natin, kaya ko to, perfect ko to. Ayan. And it leads to hope, optimism, self-efficacy, and courage. Dahil sa ating bahala na habit or sa ating pagkakaroon ng bahala na sinasabi lagi, ayan, lumalabas daw yung ating optimism, nagiging positive daw tayo sa ating buhay, ayan, at nagiging courageous or matapang tayo o malakas ang loob. Ayan, and syempre, kung may positive, sabi ko nga sa'yo, meron ding negativeness ang bahala na habit. Ano nga ba ito? For some, it may just be a lame excuse to do nothing. Kunyari, hindi nyo pa nagagawa ang inyong research. So, bahala na, bukas na lang yan. Ganyan. O kaya may exam kayo bukas. Sasabi mo, bahala na, basta mag-exam na lang ako. Yan. So, it's a lame excuse to do nothing, yung pagsasabi ng bahala na. And, a sign of laziness for some students who refuse to prepare for upcoming exams. Out of fear or laziness. Alam niya kasing
mababa siya or mahina siya sa math. Kaya sabi niya, bahala na, mag-e-exam na lang ako basta bukas. Ayan, di ba, naririnig natin yan sa mga kaklase natin or tayo mismo. Ayan, merong mga nangyayari ba sa atin yan, ha, dear tutees? Naririnig niyo na ba yung sarili niyo o yung mga kaibigan niyo na magsabi ng bahala na si Batman, basta ipasa na natin yan. Yung ganyan. Ayan, so that is the bahala na habit. Okay, next we have the behavioral change. Now first, we have the idea of power and corruption. Now on power and corruption, most people have heard the line, power corrupts, or yung longer version niya, absolute power corrupts absolutely. Ayan, no? Sabi dito, the question often asked is, why and how does power corrupt leaders? Ayan. So, yung sagot dyan is komplikado, tutis, ano? Ngunit medyo naman malinaw, medyo complicated lang. So, yung pamumuno, di ba? So, tungkol yan sa kapangyarihan at impluensya, no? Ginagamit daw yung kapangyarihan, power, and influence. Ginagamit nila yan upang mapagawa yung mga bagay na gusto nila, no? Meron tayong simple distinction between those forms of power, no? Meron tayong yung socialized power kung saan yung kapangyarihan ay ginagamit ni leader para pakinabangan naman ng ibang tao. That is the socialized power. So, inaasahan natin na yung mga ganitong mga nahalal natin na official ay ganito yung kanilang kapangyarihan na gagamitin sa atin at sa pamumuno. At yung pangunahing concern sana nila ay para sa best ng nasasakupan niya or sa best interest ng lahat ng mga tao or ng nasasakupan nila. Ayan, yan yung behavioral change under power and corruption under behavioral change. Okay, and the last one, we have structural change. Okay, so sabi dito sa una, persons and family relations, changes that involve the emergence of more chaotic patterns of family life are unlikely to be beneficial for children, even if some strive to furnish a sense of order where their parents failed to do so. So sinasabi naman dito na ang mga pagbabago sa buhay ng pamilya ay malamang na hindi maging kapakipakinabang sa mga bata kasi minsan kahit na ang ilan ay nagsisikap na maibigay na yung pagkakasunod-sunod or yung orderliness, no, no, sa yung mga ng mga magulang, yung orderliness sa pamilya, okay, nabibigo nilang gawin ito, hindi nila nagagawa ng maayos ito. So sinasabi natin na hindi nila naibibigay yung maayos na pamilya or yung orderly na pamilya, yung gusto nilang pamilya. So madaming changes yung nangyayari sa buhay natin at nagkakaroon ito ng epekto. Bawat pamilya ay iba-iba yung changes na nangyayari sa bawat isa. Okay, so yan yung sinasabi under persons and family relations. And next one, we have gender identity. No, sabi dito, in nearly all instances, is self-defined as a result of a combination of inherent and extrinsic or environmental factors. Ayan, gender role, on the other hand, is manifested within society by observable factors such as behavior and appearance. Ayan, so pag sinabi natin gender identity, it is defined as a personal conception of oneself, no, as a male or female, or rarely naman both. I am both male and female, or I am neither. So pwede yon. No, so this concept is intimately related to the concept of gender role, which is defined as the outward manifestation of personality, yung personality natin, yung identity natin. Ayan, no? So, ito yung pagpapakita ng pagkatao natin, yung sumasalamin sa pagkakakilanlan mo sa iyong kasarian. Okay, so, sinasabi rin natin na, for example, kung ang isang tao, he considers himself a male, no? If he is a male and he considers himself a male and is comfortable with being called or being referred to as male, then his gender identity is male. So same as naman sa female, kung comfortable siya na tinatawag siyang babae or comfortable siya sa pagiging babae, then we identify her as a female. Okay, so that is gender identity. Ayan, are you still there, dear cuties? No, kasama ko pa rin ba kayo? Ayan,
Hello sa'yo, Carlin Isley, ISLG, sorry, Cabrera ng 12 gas. Okay, now let's have our post-test. Tignan natin kung meron tayong naalala in our lesson. Okay, write the check mark if you agree and an X mark if you disagree with each statement indicated below. Ayan, naalala ba natin yung ating mga lesson kanina, ang ating lesson kanina? Okay, let's begin. Number one, attitude and value change is not one of the effects of applied social sciences processes. Wala ba tayong binanggit na attitude and value change sa bilang epekto ng applied social sciences processes? Ayan, that is question number one, dear tutees. Okay, ano nga ba ang sagot sa number one? Is it a check? Check or an X? Ayan, is it a check or an X? Sinasabi ba natin na attitude and value change is not one of the effects of applied social sciences processes? Binanggit ba natin ito, dear tutees? Okay. Ayan, ang dami ng sagot, no? Thank you. We have Georges Powek, Jana Ausa, Tristan Hakabila, Jeb, ayan. Mga X ang sagot. Tama nga ba sila? Okay, ang tamang sagot ay letter X. Very good, tutees. Okay, sa number 2 tayo. Through the applied social sciences, people have developed ways to understand oneself and the other people around. Ayan, that is number 2. Okay, number 2 question. Ano nga ba ang tamang sagot? Through the applied social sciences, people have developed ways to understand oneself and the other people around. Ayan, ano nga ba ang sagot? Medyo mahirap ba? Napapaisip ba tayo sa ating... Ayan, may sagot naman na. Ayan, no, nauunang ating tutee of the week na si Georges Powek. Congratulations ulit sa'yo. Ayan, may mga sagot na tayo. No? Check ang sagot ni Georges Powek, Tristan Hakabile, Jen Ausa. Ayan, congratulations sa inyo. Jen Perlado. Ayan, may mga sagot na sila. Tingnan natin kung tama nga ba ang sagot nila. Okay, check. Ayan, tama ka nga, Casey Lynn. And sa mga nauna, congratulations sa inyo. Number 3 na tayo. Counseling allows us to understand one's personality including various problems and issues that may affect an individual. Ayan. Sa tingin ko, mula kanina po dito sa ating post-test, no, puro tama na yung mga sagot ng ating mga tutees. Mukhang nakikinig nga kayo. Congratulations. Pero number 3 muna tayo. Alamin natin kung tama pa rin ba ang inyong sagot. Counseling allows us to understand one's personality including various problems and issues that may affect an individual. Tingnan natin kung tama nga ba kayo sa number 3. Tristan Hakamile, check. Georges Powek, check. Jen Ausa, check. Ayan, puro check ang akin nakikita. Nagkokopyahan yata kayo, no? Okay. Okay, tingnan natin kung ano yung tamang sagot. Ang tamang sagot, dear tutees, ay check. Okay, very good, tutees. Mukhang tama na naman lahat ang ating mga tutees. Okay, number 4 na tayo. Bahala na habit. Habit. Habit always has a negative implication. Ayan, lagi bang negative ang bahala na habit, dear tutees? Ha? Nakinig ba tayo? Ayan, may sagot na tayo. Kinabahan naman ako. Kala ko mabagal ang sagot, ang pag ano natin. Okay, si Tristan Hakamila, ang kanyang sagot ay X. Georges, Jen. Ayan, Jen. Ayan, ang kanilang mga sagot ay X. So, ang tamang sagot, dahil mukhang alam nyo nga ang sagot, X ang tamang sagot. Very good, tutees. Ayan, okay. So, number 5 na tayo. Through media, people became more aware on the different issues faced by the country. Ayan, through media, people became more aware on the different issues faced by the country. Ano nga ba ang tamang sagot dito sa number 5 question? Is it a check or an X? Ayan, oh. Ayan, natama ko rin. Check or X? Ano nga ba ang tamang sagot, dear tutees? Okay, so sumagot na si Tristan Hakamile, check. Georges Boyek, check. Rose Ann Boligan Miko, check. Jen Ausa, Jen Ira Ella. Ayan, pinanggit ko nga talaga lahat. Congratulations dahil ang tamang sagot ay check. Ayan, very good, dear tutees. Okay, so now let's have a reflection. Let's have a reflection, dear tutees. Ayan. Okay lang ba sa inyo? Hopefully, meron tayong mga load, no, para
sa ating reflection. So ipo-post ko to sa ating YouTube, no? Isi-send ko sa YouTube, no? Para ay sa Facebook comments para makita nyo. Andon, sinend ko po sa YouTube. Ay, sa YouTube po ako ng YouTube. Pasensya na. Sa ating Facebook Live, nasa comments po, pakiclick po yung link. https://padlet.com/g333. Ayan, yan po ang ating link para masagutan po ninyo ang ating reflection for today. Okay, no? Ililipat ko lang sa ating screen, no? Teka, stop screen po natin. Let us share the Padlet, no? What is Padlet ba, dear Chuti? So, pag yung Padlet kasi, that is an easy-to-use tool, no? It is a tool that we usually use and it is real-time, no? Real-time siyang nagagamit, no? Collaborating, allowing the learners and the teachers to collaborate online by texting, by posting text, images, no, links, and answering nga, katulad nga ng ginagawa natin, nag-a-answer tayo ng mga sagot, ng mga questions in real time. Ayan. So, ayan, meron ng sagot. Pwede ba nating makita, no? Pwede ba nating i-share ang ating Padlet? Ayan. So, meron ng sagot, no? Meron na tayong sagot. This is ang sagot dito. Antayin lang natin na lumabas ang mga kasagutan, no? Sabi dito, giving others practical knowledge and everyday skills is a wonderful way to give back to your community. Ano nga ba ang question pala, dear Chutis, no? Sabihin ko lang kung ano yung question. Sabi dito, as a member of the community, what can you contribute to make it a better place and worth living? Ayan. So, meron ng mga sagot, no? We have, giving others practical knowledge and everyday skills is a wonderful way to give back to your community and improve society as a whole. Ayan. Ayan yung real-time na ano natin, no? May mga sumasagot. Ayan. Kaya lang walang mga pangalan kung sino tong mga to. Ha? Pasensya na kung hindi ko masasabi kung sino yung mga sumasagot nito. Okay, tapusin ko lang. By demonstrating real solutions to common problems, you can assist friends, neighbors, neighborhood youngsters, or complete strangers. Yan daw yung kanyang maiko-contribute para magawang better ang ating community, no? Okay, and the next one, be a good person, help others, and volunteer. Ayan, meron pang isa. By being a mentor to someone who would benefit from my skills, knowledge, and experience. Ayan, meron din dito from Anonymous, no? As a member of the community, I always try my best to help people in need. I also keep our surroundings clean to encourage others to do the same. Ayan. Okay. So, may sumagot dito sa ating comments, no? Sabi niya, siya daw yon. Okay. Si Ira Nadora Bantacolo daw po ang sumagot dun sa first. Tama ba ako? Ikaw yon. Okay. Si Ira Nadora Bantacolo, thank you for answering. And then, si Jen Ausa daw po yung isa. Ayan. Sila yung mga naunang sumagot. Congratulations for answering real time in our Padlet. Ayan, thank you. Meron pa bang mga hahabol dyan? Ayan, sagot lang ng sagot, dear Chuti, sa at mababasa ko yan dahil hindi to nawawala, dahil nandito na siya forever sa ating internet. Hindi na mawawala itong ating... Ayan, may sumagot pa na isa, sabi niya. Sa akin, ma'am, yung isa. Ha, ha, ha. Ayan, siya si Tristan Hakamili. Okay, thank you, Tristan, Jen, and Ira Nadora Bantacolo. Diba nakakatuwa kasi habang sinasagot nyo, lumalabas na agad sa screen yung inyong sagot. Ayan. Okay. Thank you sa inyo, no? Yung mga iba, please answer the reflection nandyan sa ating comment section. Yung reflection, hanapin nyo lang kung late po ninyong mababasa itong or mapapanood itong ating live. Dahil pwede rin naman siyang i-rerun, ano? Okay, stop screen ko na siya. Ibabalik ko na po sa ating unang PowerPoint, sa ating unang video, slides. Okay? Ayan, so thank you sa inyong pagsagot, dear Chuties, ano? Ayan. Okay, so that was our Padlet, no? The reflection of Chuties. So thank you very much for answering. Okay.
So that is our reflection. Okay, thank you sa mga nauna. Ayan, so si Jenjen, ayan, sabi ko nga apat po kasi yung naunang sumagot. Ayan, meron pa pong mga sumasagot pero hindi ko na po sila ma-i-present, no, dahil magagahul po tayo sa oras. Ayan, pero congratulations for being with me in real time. That may picture yun nakasama, ano, para makausap ko rin kayo, para nakikita ko na rin kayo pag ganyan. Okay, so it's a wrap, dear cuties. Let me leave you with this quote. People need to know that they have all the tools within themselves. Self-awareness, which means awareness of their body, awareness of their mental space, awareness of their relationships, not only with each other, but with life and the ecosystem. Ayan, so that is by Deepak Chopra, no? So you have to have your self-awareness and knowing everything around you. You should be aware of everything around you. Hindi lang sa mga tao, kundi kahit sa ating ecosystem or our community as a whole, with life as a whole. Ayan. Okay, congratulations and thank you for being with me, dear cuties, no? Again, muli narito ang bubuo ng Senior High School Humanities and Social Sciences para sa second semester. Lagi po tayong sumabay-bay tuwing Huwebes ng 4:40 ng hapon. Again, thank you sa inyong lahat for comments and suggestions. Please email us at edtech@deped.gov.ph. Dito na nagtatapos ang ating Humstastic episode para sa quarter 4, week 7 ng second semester. Muli, ako ang inyong Humstastic Tutor G, ang Jijil na kayo paglingkuran at matuto sa hapong ito. Ayan, susunod na po ang Pulso ng Kabataan kasama si Tutor Janine at Tutor Edson. Laging tandaan, ikaw ang best tuwing Huwebes. Ayan, congratulations and thank you everyone. See you again next week. Paalam!